O eto, sabi ni Terry Redon, may pag-asa na daw yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Tatandaan natin yan, ha? Sabi yan ni Terry Redon, ha? Oo, na may pag-asa na daw na may impeach na si Sara Duterte. Tanginan tong kokay na to, bumaba pa to sa Mars ang puta. Tangina mo. Ang saya-saya mo na dun sa kabilang planeta. Pumunta ka pa dito sa amin. Di ka pa nakontento. Nagkakalat ka pa ng kung ano-anong katangahan at kabubuhan dito. Alam mo, Terry Ridon, alam naman namin na takot ka sa administrasyong Marcos dahil baka matulad ka kay Saldico. Alam namin yan. Pero wag mo naman masyadong ipalata. At wag ka naman masyado ring magpalata na dahil sa kaduwagan mo na baka pag-initan ka rin ni Marcos sa mga katarantaduhan at sa mga kabulastugan mo at baka pati ikaw ay mabulgar na rin. Baka nga may tinatago pa nga si Saldico about sa'yo. Di natin alam. Kaya ka nagkakaganyan. No? Yung sinasabi mong impeachment kay BP Sara ay malapit na. Pang ilang beses nyo na bang ginawa yan? Ilang beses na rin namin narinig sa bunganga nyo yan. Halos pare-parehas lang yung sinasabi nyo na malapit na ang impeachment kay BP Sara. Sa totoo nga lang, may balita pa nga sa Congress ngayon na ang dami daw pipirma sa impeachment kay BP Sara Duterte. Kesyo lalos lahat daw ng kongresista ay pipirma. Ang tanong, shoutout sa lahat ng mga distrito diyan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nararamdaman nyo ba yung pondo ng mga distrito nyo? Kasi halos lahat daw ng mga congressman pipirma sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kinakamusta ko lang naman yung mga distrito sa Maynila, Visayas at Mindanao. Siguro sa Mindanao medyo okay. Sa Visaya medyo may ilan na okay din doon. Pero lalong-lalo na sa Luzon medyo ewan ko lang kung nasasaayos ba yung mga pondo diyan para sa mga distrito. Ha? Ulitin ko, Ridon. Aasahan namin yan, ha. Tatandaan namin yung sinabi mo. Attorney Matibag, bantayan mo si Ridon. Baka nagpe-fake news to. Ikulong mo na din.